Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, Magandang araw po sa inyong lahat at nandito po kami ni Daddy Flo at binabagtas po namin ang bypass sa Riyaya, Quezon na usap-usapan ngayon dahil sa ganda ng kanilang food court. At ito po ay narinig namin kila Marites. Ating pong mga Marites na napakaganda po ng food court na ito. Alamin po natin kung ano ang meron dito. Tara na! Food trip na! Ito po ang South Street Food Park na located dito sa bypass sa Riyaya, Quezon. Marami pong pagkain dito at iba-iba po design sa inyong panglasa. Mga international po. Wow! Katulad ng galing Korea, Japan, US of A, at iba-iba pa. hold up. Pagpasok pa lang po dito ay medyo na-impress na ako dahil sa dami ng pagkain na pagpipilian at dahil din po sa iba-ibang variety ng kanilang mga pagkain. Mga tables and chairs at ang kanilang mga pailaw ay nako, bonggang-bongga. Para pong international food court ang lugar na ito at ang mga tables and chairs po ay maaayos din. Lekatsu, ito po ay Japanese food. Yobos Korean food, ito naman po ay Korean food. Ayan po. Marami po silang choices na maiinit na mga sabaw. Kaya yan po ang in-order ko. Beef spicy beef soup. Talaga po namang napakainit. Napakainit talaga. Hindi ako magkamayaw sa paghigop ko at talagang pasong-paso ang aking dila. At siguro po dahil po nananatili ang kanyang init dahil po dun sa stone na mangkok na ito. Ito po yari sa ibang klase po ang pagkakayari nito at talaga pong pinananatili nito na mainit ang sabaw. Kim ramen lang. Kim ramen. Ngayon, iba yung kimchi ramen kasi walang kimchi yun. So sabi po nyo, taga saan kayo? Chao. Taga Chaong. So doon pa galing pa kayo sa Chaong. Ito, naku. So, kompleto po ang casting ng mga tao dito. May bata, may matanda, meron pong naka-wheelchair nga, hindi ko po makunan at bawal po yun. Hindi po maganda yon. At meron po din naman na mga talusisi na nag-date. Ito po ang sizzling badictos sizzling. Lahat po ng siniserve nila ay mainit-init at umuusok-usok sa sizzling plate. So kung gusto po ninyo ng mga mainit at talaga namang umuusok-usok, meron po niyan dito na sizzling badictos plate. Lahat po ay umuusok-usok at nasa plating. Umorder din po kami niyan para malasahan po kung ano talaga baga ang lasa niyan. Maganda po kasing tingnan at mainit-init. Ito po ang kanyang plating at pasado naman po. Okay na okay. Ito po ang owner na akala ko ay flat tire. Pero yun po pala ang kanilang concept. Diyan po sila nagsaserve ng kanilang coffee at meron po rin silang barista. Hindi ko lang po na-try ang kanilang coffee dahil po gabi na. Baka hindi po ako makatulog. So next time po, itatry po natin kung masarap dyan. Ayan. At ito po, meron po silang underground na parang talagang sa mga lovers. Ayan, meron din pong pusong bulaklak. Siguro po ginamit to ng Valentine's. Ito po ay pang family dahil ito po ay long table na pang family at meron din po silang kubo-kubo na ganyan. Very cute para din po sa family, sa mga kids. At gusto nyo naman po kayong uminom, ayan naman po, meron din. Nakakaduwa po ang kanilang silya kahit po gaano kataba, katulad ko, ay pwede pong makaupo. Hindi po katulad sa iba na talaga pong mayuyok-yok ang ating upuan. Dahil ganda pong klase dahil semento po yan. O, di ba?
Ito po bali ang itsura ng underground at meron din pong mga ilan na stalls diyan na nagtitinda rin po. So, sa mga may birthday yan dyan, pumunta kayo dito at pwedeng-pwede dahil meron sila para sa pampamilya at para sa mga barkadas. At para naman po sa mahihilig sa barbecue dyan, meron din pong Kapampangan Inasal dito. At ang ranging po ng kanilang mga prices ay hindi naman po kamahalan. Pareho po dun sa mga inasal din na kinakainan natin. January 10. So, andito na kayo ng January 10? Alam mo, hindi ko nakabalitaan ito. Taga rito lang din ako. So, wala kayong restaurant ito? Meron po. Saan? Tourism po. Beauty po. So, Meron din kayo. Okay. Pero wala kayo dito sa bayan? wala po. Okay. Ecotourism lang po. Okay. Thank you po. Mahilig po ako sa inasal dahil mahilig po ako sa mga barbecue. At ito po, tinatry ko nga po na umorder nito at kung ito po ba ay naiiba sa ibang inasal na natikman ko. Ang hirap po talagang kumain na naka-gloves. Talagang hindi ko po makurot ang kurot-kurot. Siyempre, tinikman ko rin po ang sisig. Nilagay ko po sa kanin ko at titingnan po natin kung gaano siya kasarap. O ayan, para sa inyo yan. Pagpasensyahan nyo po na muted po ang kanilang salita dahil mas malakas po ang tugtog ng nasa labas. Baka po tayo makapiright. Ang isa pong nakatawag pansin sa akin na stall, ito pong kay Uncle John, Home of Colored Burger and Nachos. Ito po ay naka-uniform ng Air Force at naalala ko po ang anak ko dyan. Oh my God. Ito po ay pag-aari nila John Bishop at Melissa Bishop. Ayan, sweet na mag-asawa. At ito po ang kanilang mga foods at napakadami pong pagpipilian natin na American food. Meron pong footlong, meron po silang giant hamburger na gustong-gusto ko pong itry, kaya lang talaga pong ang calories talaga hindi kaya ng aking power. Hello, Uncle John. Peace out. Peace out lang tayo, Uncle John. Para po sa mga kids at gayon din po sa matatanda, itry nyo po itong hamburger nila. Lalo na po ang quesadilla nila. Ay nako, napakasarap po niyan. Ito pong quesadilla, highly recommended po. Lasang-lasa pong tunay na quesadilla, halata pong hindi ginugol o inimbento lang. Ito naman po mga hamburger nila na iba-ibang kulay, napakasarap din po. Lalo na po ang tinapay nila. Pagpunta nyo po dito, i-try nyo po ang Uncle John at siguradong matutuwa ang pamilya nyo. Siyempre, suportahan po natin ang lahat po na may stall dito para po sa ikauunlad ng ating bayan ng Sariaya. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay tangkilikin nyo ang road trip, food trip ni Mommy Flo. Mag-ingat pa rin po tayo at God is good all the time. Peace out! You should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the